dyan guys. Bumog na ka. Ay, mali. Sige ba? Maganda yan pag... Tapos na kayo naligo? Maganda sa dulo. Maganda na kayo? Ha? Maganda sa dulo. Oo. Maganda sa paso mo. Wala mo rin paa mo bago. Taka din tayo dyan. Taga saan kayo? Santa Barbara. Santa Barbara. Saan sa Santa Barbara? Okay lang kayo dyan. Ha? Ibag. Ibag. Taga dito lang din ako. Nag-commute lang kayo? Hindi po nag-motor po. Oo, malapit lang. Manawag kayo. Pasurobyo, Manawag, no? Daanan nyo. Tapos Mapandan na. Hep! Hep! Hooray!